Dies irae, dies illa, solvet seculum infabila. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Kwento ito ng aking tito na napagpasa-pasahan na ng ilang henerasyon sa aming pamilya. Taong 1976, Iba Zambales. Para magkaroon kayo ng konting recap, yung isa sa mga kwento kong may titulong Inkwentro, mas mainam na pakinggan nyo muna ang kwento na yon bago nyo ito pakinggan. Meron kasi doong parte na makakapagpaliwanag kung bakit merong ganitong katangian ng aking tito. Simulan na natin ang kwento. Noong mga panahong ito ay talaga namang napakasimple lang ng buhay sa probinsya. Wala pang mga cellphone, iPad, o kung anumang mga makabagong gadget na meron sa panahon natin ngayon. Uso pa din noon ang barong-barong lang na mga bahay dahil presko at sariwa pa ang simoy ng hangin noon. Kadalasan, baryo ang tawag sa mga bahay na nasa itaas ng bundok o yung mga tipong malayo sa sibilisasyon. Nakatira ang tito ko at ang asawa niya noon sa isang baryo. Malapit ito sa isang sapa at medyo nasa gitna din ng kagubatan. Iilan lang silang nakatira noon sa baryo. Kaya magkakakilala silang lahat. Alam nila agad kapag merong bisita ang isa o kapag merong mga mangangalakal na napapadaan at nagpapalipas ng gabi. Uso pa kasi noon ang pagpapatuloy sa mga bahay, lalo na't kapag inaabutan sila ng 10 oras ng gabi sa daan. Konti pa lang kasi ang mga masasamang loob ng mga panahong yon. At lahat ay halos may takot pa sa Diyos. Isang gabi habang nagpapahinga sa may bintana ang asawa ng tito ko, napapansin nitong merong parang isang malaking hayop ang umaaligid sa bahay nila. Hindi niya naman ito gaanong pinansin at inisip na lamang niya na isa lang itong naliligaw na baka o kalabaw. Kinaumagahan ay tinanong niya ang kanyang mga kapitbahay kung meron ba silang nakawalang alagang baka o kalabaw. Ang sagot ng mga ito ay wala naman daw. Dahil iilan lang naman silang nakatira sa baryo na yon, malalaman at malalaman naman daw niya kung meron nag-aalaga doon ng hayop. Lumipas pa ang mga ilang gabi at hindi niya na rin naman nakita ang hayop na yon. Hindi niya na rin ito nagawang mabanggit sa aking tito dahil talagang baliwala lang naman yun sa kanya. Noong isang araw may napadaang mga ngalakal sa bahay nila. Nakiinom ito ng tubig at nagtanong. Wika niya ay, "Meron bang buntis sa inyong baryo?" Ang sagot naman ng mag-asawa ay, wala naman daw silang napapansin na mayroong nagdadalang tao sa lugar nila. Nagtataka ang mga ngalakal. Imposible daw na walang buntis. Kaya naman daw niya nasabi ito dahil meron siyang suot na maliit na bote. At sa loob ng bote, merong isang patay na ugat at kulay gintong langis. Anya, kanina pa daw yun mainit. At ang sabi niya, kapag ito ay umiinit, meron daw aswang malapit sa kanila. At kapag ito naman daw ay bumubula-bula, ang ibig sabihin ay wala na sa 10 o 8 metro ang layo ng aswang sa kanila. Kaya ang pinayo na lamang ng mga ngalakal sa aking tito at tita ay mag-iingat at palaging maging alerto sa kanilang paligid. Lalong-lalo na kapag napapalutan na ng dilim ang buong lugar. Umalis na ang mga ngalakal sa kanilang baryo. Nagmamadali itong umalis dahil malapit na rin tumilim. Tila nakaramdam ng kaba ang tita ko sa narinig niya sa mga ngalakal na yon. Pero hindi natinag ang tito ko sa mga narinig niya. Bagkus ay naghanda lamang ito ng mga ilang orasyon kung sakali mang merong hindi magandang mangyayari. Lumipas pa ang mga araw, linggo, buwan.
Doon na nagsimulang unti-unting umuspong ang tiyan ng aking tita. Lingid sa kanilang kaalaman, buntis pala ito. Labis ang pagkatuwa nilang mag-asawa noong araw na yon. Pero ang hindi nila alam, yun din pala ang araw na magsisimula silang bulabugin ng isang hindi kaaya-ayang bisita. Araw ng Biyernes, 6:00 ito ng hapon. Naghahanda ang aking tito ng mga kahoy upang gamiting panggatong sa kanilang isasaing. Habang tinataga niya ang isang patay na puno, meron siyang naaaninag sa hindi kalayuan na parang isang mahabang kortinang itim. Para itong nakasabit sa puno, ngunit wala naman itong punong sinasabitan. Tinitigan ito ng aking tito at laking tindig ng balahibo niya nang unti-unti itong nagkukorteng parang isang babaeng nakaturo sa kanilang bahay. Agad itinuro ng tito ko ang hawak niyang itak at sumigaw ng, "Kung may binabalak kang masama, huwag mo nang ituloy! Hindi ako magdadalawang isip na patayin ka!" Isang kisap mata lang at nawala na kung ano man yung nakita niya. Gabi-gabi ay halos hindi na natutulog ang tito ko kakabantay sa kanyang asawa. Isang gabi noong naglalaban na ang antok niya at ang diwa niya, may nakita siyang isang napakalaking baboy na umiikot sa bahay nila. Napakalansa daw ng amoy nito at talagang naiiwan sa ilong ang amoy. Isinara ng tito ko ang mga bintana at pintuan ng bahay nila. Nakiramdam ito kung ano ang susunod na gagawin ng umaalikid na yon. Tahimik lang na natutulog ang kanyang asawa nang biglang tumayo ito at nanginginig sa lamig. Habang nilalamig nito, wika niya ay, "Nandyan lang siya sa ilalim ng bahay natin. Hindi niya daw tayo titigilan." Niyakap ito ng tito ko para maibsan ang nararamdaman niyang lamig. Kasabay ng pagtulog ng aking tita, doon naman niya narinig ang 3 katok at 3 uga sa kanilang tinitirhan. Ang ibig sabihin ng 3 katok ay pagpapakita ng paanyaya. Kung ito ba ay iyong patutuloyin. At ang 3 uga naman sa kanilang tinitirhan, ang ibig naman sabihin nito ay paghamon. Hamon na susubukan ng tinataglay mong agimat. Noong mga panahong ito, usong-uso mga agimat, mutya, anting-anting, at kung ano-ano pang hiram na kapangyarihan mula sa kaliwa o sa kanan. Para sa inyong kaalaman, kapag sinabing kaliwa, hiram na kapangyarihan ito mula sa kampo ng dilim. Kapag sinabi namang kanan, ito ay mula sa kinikilala nating Diyos. Balik tayo sa istorya. Tatalakayin natin yan sa mga susunod pa. At ang ibinigay na sagot ng tito ko ay 3 dabog mula sa pinto. Pagpapakita ito ng pagtanggap ng hamon at pagpapakita ito ng wala kang kinakatakutan. Lumabas ang tito ko sa bahay nila. Nakaabang ang isang napakalaking baboy. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatitig sa kanya. Naglakad dahan-dahan ang baboy papunta sa sagingan. At doon ay nagsimula ng mag-orasyon ang aking tito. Para lang magkaroon kayo ng konting ideya sa sinasabi kong orasyon, ito ay isang uri ng Latin. At noong panahong yon, ang tawag dito ay buhay na salita. Ginagamit lamang ito kapag ika'y nasa peligro. At ang angking dasal na dala ng aking tito ay ang tinatawag na satur. Kung meron kayong mga kamag-anak o kaibigang angtingero, alam nila kung ano ang ibig sabihin ng salitang ito. Satur sa kaliwa.
Yan ang bigkasin nyo kapag meron kayong kakilala. Balik tayo ulit sa kwento. Nang matapos ng mag-usal ang aking tito, ilang segundo lang ay may kumalmot sa kanyang napakalaking ibon. Sunod-sunod ang pagkalmot nito sa kanya at halos mapuno ng dugo ang kanyang buong katawan. Nagtumba ng mga puno ng saging sa pagbubuno nilang dalawa, hanggang sa tumigil ang aswang sa pag-atake nito sa kanya. Nang mapatingin ang aking tito sa bandang kaliwa, meron siyang nakitang isang napakatangkad na babae. Napakahaba ng buhok nito at kulay dilaw. Nagliliwanag din ang kanyang kasuotan. Itinuro nito ang aswang, at nang makita ito ng aswang ay dali-dali itong tumakbo. Animoy nakakita ito na talagang kinakatakutan niya. At nang magkatitigan sila ng babae, nakangiti ito sa kanya at dahan-dahan itong naglaho. Tumayo ang tito ko sa kinauupuan niya at naglakad ito pabalik sa kanilang bahay. Habang naglalakad ay ramdam na ramdam niya ang lahat ng sakit ng kanyang sugat. Nung makarating ito sa kanilang bahay, agad-agad itong humiga at nagpahinga. Kinabukasan ay kinakapa niya ang lahat ng kanyang mga sugat. Laking gulat niya na wala siya ni isa man lang sugat. At pagsilip niya sa puno ng mga saging, lahat ng ito ay nakatayo. Animoy parang walang nangyari sa lugar na yon. Matapos ang insidenteng yon ay lumipat na sila ng kanilang tinitirahan. Lumipat sila sa San Juan City, kung saan nakatira ang kanilang tatay at kung saan nakatira ang aking tatay. Noong mga panahong yon ay grade 4 pa lamang siya. At naikwento ng tatay ko sa amin, isang araw daw nung magising siya ay nakita niya ang kanyang tatay na umuusal sa tapat ng kanilang bintana. Animoy parang nagpapadala ng mga dasal sa hangin. Sabi-sabi sa aming pamilya na yung babaeng nakita daw ng tito ko at tumulong sa kanya ay isa sa mga kaibigan ng lolo kong Diwata. At ito ay nagngangalang Maria Makiling. Para sa mga hindi nakakaalam, si Maria Makiling ay isang diwatang tagapagpangalaga ng mga bundok. Isa ito sa mga tinawag ng lolo ko upang tulungan ang kanyang anak na nasa panganib noon. Marahil ay naglalaro sa inyong isipan kung totoo ba ang kwentong ito o gawa-gawa lamang ng aking tito. Ang pinakapanganay kong pinsan na makakapagpatunay niyan. Pero tatalakayin natin yan sa iba pang kwento. Kaya huwag na huwag mong kakalimutang i-click ang share, like, at lalong-lalo na ang subscribe button.